Mga kabuka, dito na naman tayo sa sagingan. Dito kasi ako nagtatrabaho eh. Karating ko lang kaso yung mga kasama ko nauna na dun sa sagingan. Doon kami mag-umpisa sa dulo eh. Mga 20 minutes pa yung lalakarin ko. Tama-tama pa. Mamaya pakita ko sa inyo yung trabaho namin. Sana makuha na natin ang video. Ayun pala yung mga kasama ko. Ayun. Mapakita ko yung mga kasama ko Ayun. Ayan yung kasama ko, ayan oh. Ayan. Ayan yung naghihila ng saging. Padung sa processing, packing. Ayan, doon pa yung dalawa oh. Ayan. Ayan dalawa oh, ayan. Yung kasama, ito yung mga kasama ko. Ayan. Ayun yung cutter namin. Ayan. Ito yung putol ng saging. Kasama ko, Bakir. Ayan. Ayan, yun yung kasama ko. Mag-subscribe na kayo sa channel namin. Yes, mga kabuka, ito pala yung kasama ko. Ayan. Hindi ito nagtrabaho sa sagingan. Ano po, ito yung trabaho niya. Siya po nagbantay dito sa sagingan, baka masunog. Bumbiro po yan. Ayan. Ayan, maghay ka naman dyan. Kaway ba? Kaway sa vlog. Ayan. Ayan po yung kasama ko. Katapos lang namin kumain eh. Ayan, ito. Ayan ang kasama ko. Ayan. Kumain ng biko. Ayan. Ayan, ito yung isa kasama. Ayan. Nagpa-vlog din yan. Follow nyo yan. Roy Socobos Vlog. Yeah! Ayan. Subscribe na kayo sa channel ko. Okay, channel Roy Socobos Vlog. Tama ba, Day? Oo. Ayan. Saka huwag mo nyo yung kalimutan yun sa akin. Arnel Cabanag, mga kabuka. Ayan. At saka ito yung pala yung kasama ko. Vlogger din to. Ayan. Kain tayo! Nag-vlog din yan. Kaso, anong pangalan sa, anong channel mo? Channel 21. Ayan. Kuya, May vlog din to eh. Nagba-vlog din to siya. Tres bandas! Tres Bandas Vlog. Ayan. Follow nyo yan. Subscribe nyo yung sa akin din. Huwag nyo kalimutan. Ayan. Sige, mamaya mag-umpisa muna kami. Mamaya kikita kids na naman tayo. Ayun yung mga kabuka. Dito po kami sa ilalim ng sagingan. Ayan. Nag-relax muna kami kasi wala na kaming sasabitan ng saging eh. Ayan mga kasama ko. Ayan. Okay ka lang nandiyatin? Sa ilalim ng puting. Ayan. Ayong isa. Sa dilaw. Dito lang kami nagtambay habang inintay namin yung lure namin. Kasi wala na kaming sasabitan eh. Ito pala yung kinukuha namin na saging. Ayan. Yan, yung nasa likuran ko. Ayan, yun yung ina-harvest namin. Ayan pa lang yung harvestable na saging. Ayan. Ayan, yung may nakabitay na silupin. Ayan, yun ang ina-harvest namin. Pero yung hindi pa passable yung calibration niya, hindi namin yung kinukuha. Kasi hindi pa yun pwede harvestin eh. Ayan.
Ayan, mga ganyan, yan. Hindi pa yan pwede kasi maliit pa eh. Ang pwede, yun lang na, yan o, yan yung may nakabitin. Ayan. Mamaya, mag-umpisa na naman kami magtrabaho pag darating na yung lure namin. Ayan. Ayun, yun, mamaya papakita ko sa inyo kung paano namin yan in-harvest. Kailangan kasi maayos yung pagka-harvest mo yan eh, kasi para hindi yan nadudurog. Sayang naman din pag na ma-reject lang yan. Ayan. Okay, sige. Kita-kita tayo mamaya.